Paano ba maglagay ng end screen sa video? Makagain ba ito ng views? Hello ka-universe! Ako pala si Simply Margz. Bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe and hit the bell button para ma-notify ka sa lahat ng video na i-upload ko. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng end screen sa video ninyo. Moving on to the end screen. End screen is a YouTube feature that appears in the last 5 to 20 seconds of a video. Ito ang example ng end screen. Paano ba maglagay ng end screen sa video? Makagain ba ito ng views? Of course, yes. So, ang ginagamit ng mga YouTubers para i-promote yung videos or playlist kung ano mang meron sa channel natin nang sa ganun magkagain tayo ng views. Every time na mag-upload ka ng new video, huwag mong kalimutan maglagay ng end screen. May tendency na i-click ni viewers yun para panoorin ang particular na video na yun. Kung interesado kang malaman, tapusin mo ang video na ito. Sa paglagay ng end screen, any browser na meron kayo sa inyong phone, open ko lang tong Chrome, i-search lang ang www.youtube.com, then go, click lang tong 3 dots, scroll up, click desktop site, antayin natin kasi loading, ito yung homepage, click lang ang profile picture, click your channel. Click customize channel. And loading pa rin. Mahina kasi ang signal eh. So, automatic dito na tayo sa channel customization. Dito sa left side, makikita ninyo tong sa baba ng aking profile picture. Click lang tong content. May bago akong upload dito na kailangan kong ipakita sa inyo kung paano maglagay ng end screen. I-click ko lang to. Click lang tong parang pencil. Sa video details, may nakalagay na sa akin ng title, description. Dapat kumpleto to dito. Yan, nilagyan ko na ng thumbnails, then playlist, then tags. So ayan, dito sa right, itong sa my video, ayan, dito sa pinakababa, di ba makikita niyo ang visibility, naka-premiere sa akin, then restriction none, subtitles, click end screen. Dito sa end screens, makikita niyo ang element, import from video. First, import from latest video, one video, one subscribe, 1 playlist, 1 subscribe, 2 videos, 1 video, 1 playlist, 1 video, 1 playlist, and 1 subscribe. Mamili kayo kung anong element ang gusto ninyo. Ito ang always kong ginagamit. Itong 1 video, 1 playlist, 1 subscribe. Click lang yan. Dito makikita na ninyo kung paano ito. Ipaalala ko lang sa inyo, kung ayaw niyo ng playlist, pwede ninyong i-delete yan. Kung prefer ninyo, puro video lang ang lalagay nyo, ito ang gagawin ninyo. Scroll up lang ito. Alam nyo, sa totoo lang, mahirap gamitin ang phone. I-click lang tong plus. Dito makikita ninyo ang video, playlist, subscribe channel, at saka link. Kung prefer ninyo, puro lang video, pwede nyo ito i-click. Depende na rin sa inyo yun. I-click lang tong video. Then, balik tayo dito. Ayan, makikita na ninyo, di ba, nawala na yung playlist. So, ito, i-drag ko lang to siya. Tapos, dito ko siya ilagay. Ayan. Dito sa video elements, and then, magsimula tayo dito. Ito, may mga choices dito. Most recent upload. Automatically feature the most recently uploaded video. Best for viewers. Allow YouTube to select a video from your channel to best suit the viewer. Itong pinaka-last, choose a specific video. Select from your videos or from any video on YouTube. Click lang tong choose a specific video. Kapag ganyan, nag-overlap siya, magre-red yan siya. Pag ganyan ang lumabas, huwag kayong mag-worry. Pwede naman madrag yan. End screen elements cannot overlap or be too close together.
on the video. Please adjust the element spacing. So, dapat i-drag lang yan pag ganyan. Pwede din gawin ninyong 4 yan. For example, pwede itong plus i-click mo para maglagay ka ng panibagong video. Add natin video. Pwede mo siyang gawing 3, pwede 2 lang. Depende na sa inyo yun. Pwede naman din kayo mag-add sa pamamagitan nito. Ilong press lang ninyo. Ayan, lumabas na siya. Video, playlist, subscribe, channel, and link. Nawala yung subscribe ko. I-click ko lang yan. Ayan, bumalik na siya. Video best for viewer. So, hindi ko yan susundin. Choose specific video ang gusto ko. Dapat ang ilagay niyo na video, cooking. So, dito din ako sa cooking. Saan ba tong cooking ko ito? Kasi nagluluto din ako nito eh. Kung halimbawa, ang video mo ay about lifestyle, yung end screen video ay about din sa lifestyle. Click lang itong choose specific video. Scroll up ko lang ito. Dito, i-drag lang ito. I-move natin dito sa pinakadulo. Yan, na-drag na siya. Long press, slide. Ayan. Kailangan lang pala gamitan ng kuko. Sa end screen, dapat ganyan siya. Kung satisfied na kayo sa end screens, click save. Ganun lang kadali maglagay ng end screen. Ka-Universe, sana may natutunan kayo sa videong ito. Huwag mo naman kalimutan subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe and hit the bell button para ma-notify ka sa lahat ng video ni upload ko. Of course, pakiclick na lang din ng like. Nang sa ganun, maganahan tayong gumawa ng mga tutorial na tulad dito. Kung may mga katanungan kayo, don't forget to comment down below. Sa mga hindi pa na-reach yung 4,000 watch hours na required ni YouTube, after watching this video, panoorin niyo ang video na ito. Thank you so much for watching. God bless and see you in my next video. Bye!